Hello everyone! I hope you're all having a good day. Ako po si Billy, isang plant enthusiast from Bicol, Philippines. In today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-propagate netong Hoya. Let's start! So, ito ho yung Hoya na na-propagate ko last year. Ayan. At ngayon nga ho ay namumulaklak na. Ito ho yung bulaklak ng Hoya. Medyo palipas na ho kaya hindi na kumpleto yung ibang parte. Nalaglag na. Ayan, pinagapang ko lang ho sa puno ng lube-lube at nag-thrive naman. Napakadali lang ho mag-propagate netong Hoya. Kukuha laang ng cuttings. So, gamit ho ang gunting o pruning shears. Kumuha lang ng cuttings. Ito ho yung nakuha ko. Ayan, kung mapapansin nyo ho, may mga ugat-ugat na. Pati rito sa bandang ibaba. Ayan. Yan. Ito ho yung nakuha kong cuttings. Ito ho yung itatanim sa growing medium. Ang gagamitin ko lang ho for today's video ay yung bunot o coco fiber. Ito naman ho yung pangalawang cuttings. Ayan. Mukha hong plastic yung dahon up close. Ayan, sa tingin ko ho ay okay na itong dalawang cuttings bilang sample for today's video. Ngayon naman ay itatanim na. Sa pagtataniman naman ho ay gagamit laang nitong coco fiber. Ito ho ay mula sa puno ng pugay kaya medyo maliit yung bunot. Ito ho siya. Yung pugay ho ay maliit kumpara sa yung regular sized na coconut o niyog. Ayan, kung mapapansin nyo ho yung pagkakaiba ng size. Pero kahit alin man ho, okay lang na gamitin kung mula man dun sa regular na size o yung sa maliit na variety. Ang importante ho ay yung coco fiber. So, gamit ho ang kamay ay bubunutin lamang ng ganyan. Hihilahin yung bunot para mahiwalay dito sa shell. Ayan, matigas ho kasi ito. Kaya syempre medyo alanganin na ipangbalot sa halaman. Ito ho, mas madaling ibalot o parang mas flexible siya kumbaga. Ayan. Tapos, ninit-nitin lang ho para madaling makapasok yung hangin. And then, yung ugat naman ho ay madaling makasuot-suot in between sa mga fiber. Ayan. So, ito ho yung pagtataniman ko for today's video. Nagre-recycle lang ho ako ng mga lumang container. And then, may nakahanda na rin hong mga nanitnet na coco fiber. Hihilahin na lang siya ng ganyan para mas buhaghag yung material.
Okay lang ho kahit hindi ganto kalakihan yung inyong plastic bottle. Hinihila ko lang ho para mas malambot at buhaghag yung material. Ayan, so handa na ho yung growing medium. Ilalagay na laang. Ito ho yung nakuhang hoya kanina. Ibabalot lang ho yung ugat netong bunot. Ayan. Ganyan lang ho. Tapos isusot o ilalagay sa lalagyan. Ito naman hong isa pa. Same process din. Bago ilagay dito sa lalagyan. Ayan. So, ganyan ho yung itsura niya. Tapos, dadagdagan na lang ho ng bunot hanggang sa mapuno yung lalagyan. Para ma-set in place yung halaman. Bunot lang ho ang gamit namin dito sa pagtatanim ng hoya, and so far nagtathrive naman, namumulaklak naman ho yung halaman kahit purong bunot lang yung ginamit. Ayan, ganyan lang ho kadali magtanim ng hoya. Pagkatapos ho nito ay pwede nang isabit sa puno. And that's it for today's video. Ganito lang ho kadali mag-propagate ng hoya. Kung may katanungan po kayo, comments, feedback, or suggestions regarding this video, iwan nyo lang ho sa comment section. Maraming salamat ho sa pananood. Have a great day everyone. Stay safe. Bye!
Isinabit ko na lang ho sa puno nitong lube-lube. And then yung ugat naman ho, isinabit ko doon sa may sanga para doon na kumapit. Makalipas ho ang ilang linggo, i-guide na lang yung tangkay para ipaikot pataas dun sa puno ng lube-lube.